Yo, what's up mga idol? So finally, so isang magandang lalaki po ako sa inyo lahat mga idol. So alright, yun ang ano. So, ayun mga idol, dito tayo ngayon sa loading station ng MPC FDPC mga idol na. At yun ang ano. At yun, napakaaga natin dito ngayon mga idol. So time check tayo mga idol no, 6:11. Yun ang ano. So wala pa naman talaga totally mga ibon gano mga idol no. Dahil sa napakabago pa nga mga idol ng mga idol no, masyadong maaga pa mga idol. At yun ang ano. At yun no, hanggang alas 10 dito mga idol, yun magtatalpakan sa Broadway nga mga idol dito sa MPC mga idol. At yun ang ano, 4 na warrior mga idol itatalpak natin mga idol. At boss, may load, may ano, may ano na, may pooling. May pooling ba? Magkano boss? 110. Yun nga mga idol no. Huwag mo na, wala pa tayong pera, mag-vlog pa ako. Sana kumita ako dito. Ano, mega shoutout sa inyo no. At yun, dito may tropa tayo dito no, ano no. Ano ka muna dito ka, dali. Dito ka, para makilala tayo. Ano mga idol no, sa'yo ng ano, nag-iisa mga idol no. So nag-iisa pa lang ako dito ngayon mga idol. Nagsosolo ako mga idol no. At yun ang ano, at may meron na rin namang mga nakapagtalpak na. Sino nga, so napakaaga pa talaga. At yun, mega shoutout na MPC FDPC. At sa lahat ng players ng ano ng MPC mga idol, mega shoutout sa inyo na. At yun, isang magandang gabi sa inyong lahat. JB, halika kuya. Italpak mo na kuya. Sino ano iwan mo yan ha. Ano tayo problema. Si Boss Jim magagalit na sa dito. Di pa natin alam yung ID number natin no. Yun na mga idol no. Sino mga idol na. At yan, sumunasayin natin mga idol na. Dahil yun nga mga idol na yung pang-final up natin sa BBC mga idol na pumalo mga idol. At yan, nag-clap na tayo mga idol. Yan ang ano, sa mga nag-congrats sa akin dyan, maraming salamat sa inyo no. Yan ang ano, at yan, sobrang enjoy natin. Alburlop. Thank you. Ayun ang ano, at yun mga idol no, at yun mga idol no, hindi tayo satisfied dun sa ano mga idol, sa last lap na yun mga idol no. Dahil sa inyo mga idol no, medyo naurong yung ano mga idol, yung bitaw nung ibon natin mga idol no. Instead na ano na claveria mga idol, so naging ano lang mga idol. Saan kasi to? Sinait mga idol. So yun ang ano, medyo tagilid, pero yun nga dahil sa problema, nagkaroon ng problema, so naintindihan naman natin yun. Yun ang ano, at yun. At sana lang no, yung ibon natin mga idol, itatalpak natin uli mga idol no, sa ano, sa road to ano uli mga idol, no, road to north uli mga idol. So yun ang ano, at yun. Dito tayo ngayon sa ano, sa MPC mga idol. At yun ang ano, ito south mga idol yung biyahe nito no, San Pedro. Tama ba? San Pedro Laguna. San Pedro Laguna mga idol. So 4 na warrior. JB, paistikiran mo isang ano natin, isang warrior natin dyan. Sana all. Paistikiran mo, yun ang ano, magpupuling tayo mga idol no. At yan sa lahat ng mga subscriber natin dyan, maraming salamat mga idol, mga Lodi. Yun mga poging katulad ko. Yun ang ano, yun ang ano. Palatalpakan natin Barnoris natin mga idol no. Palag lang ng palag mga idol. Yun ang ano, at MPC. ayun ang ano. Ayun ang mga idol sa mga nagdaang araw mga idol no, hindi tayo nakapag-upload ng mga video natin dito laban sa MPC dahil sa nga medyo naging busy tayo. At yun nga mga idol. So ngayon, start tayo mga idol na San Pedro Laguna mga idol. So start ng video natin na para ano maging updated din tayo sa bawat vlog natin dito sa sa MPC mga idol. Yun ang ano, magsasali tayo ng pooling mga idol na para naman bukas mga idol, meron din kayong aabangan mga idol. Yung mga mahinang nila lang ko mga idol, ayun no, galing sa Jupiter mga idol no. Sino pinadala sa akin yan boss ng ano, isang tropa natin, isang Goku mga idol. Pinadala sa atin isang Goku mga idol no, galing sa Jupiter. Yun know, ayun na, so 4 to isang pooling. Ayun, bali 5. Ayun na, so bayaran mga idol no. Ito yung pinakamasakit sa lahat mga idol. Opo. Ay bali, 4 lang pala boss, 4 lang na. Pinakamasakit sa lahat mga idol. Bayaran. So yun mga idol no, at tandaan nyo mga idol no, ito lahat mga idol may kapalit naman ito mga idol kung malakas ang ibon nyo, katulad sa ibon ko idol mga idol, yung ano, malakas. Sana lang mga idol na tuloy-tuloy yung biyahe natin mga idol no, hanggang dulo mga idol. Abutin natin yung matnog din mga idol no, kahit isang ibon na mga idol dumulo mga idol no. Ayun na ano, yan, ito yung pinakamasakit sa lahat, yung bayaran.
Yun, so sasali tayo ng pooling mga idol kahit na mahinang nila lang tayo mga idol, no? Sasali tayo ng pooling para sa mga ano ko na, sa mga viewers ko dyan. Yun ang ano, yun bukas may abangan tayo mga idol, no? At yun ang ano, sorry, pasensya na kayo sa naging video ko nung first hanggang ilang training nung MPC mga idol. Wala tayong matinong video mga idol, no? Dahil sa naging busy tayo. So ngayon, start tayo mga idol dito sa San Pedro, Laguna mga idol, no? So maging updated tayo sa tuwing video natin mga idol. So hanggang dito lang ito mga idol, tapos na tayo magtalpak. Bye-bye. Kumusta mga kukoy? The next day. What's up mga idol? So good morning. So yun ako mga idol, so yun na isang magandang lalaki po ako sa inyo lahat. So alright mga idol, so yun, let's abangan time. Yun ako mga idol, so sana mga idol, pamarte tayo ngayon sa pooling mga idol, no? At yung dahil sinakapuling yung ibon natin ngayon mga idol, no? Yung ano, at sana agahan niya naman umuwi mga idol. Kasi parang makaranas ako ng mga idol na panalo sa pooling, no? Pero pag wala talaga, wala tayong magagawa. So yun nga ano, at yun, nag-release nga ng mga idol na nag-release ng 714. Yun ang ano sa San Pedro, Laguna. Yun ang ano, may distance na 101, no? 101 mula din San Pedro, Laguna. So papunta rito sa loft ko. Yun ang loft natin mga idol, no? Yung pinakamagandang loft natin mga idol, no? Kala ko makapagawa na natin yung loft natin, pero hindi pa pala mga idol, no? I-upgrade sana natin mga idol, itataas ko sana mga idol, no? Yun ang ano. So sa pagkakit pa lang mga idol, hiningal na ako. Sino mga idol dito tayo makakit mga idol, no? Yun ang ano. So ngayon, kung darating na mag-ibon natin yung mga idol, no? Ako lang mag-isa, solo. So papasok ang ibon doon. Tapos may nakapuling tayo. Tatakbo tayo rito, bababa tayo dyan. Tapos kukunin yung ibon doon sa loob. Tapos ikakalak natin mga idol. Sino ano, so kaya ito, fighting. Sino mga idol na yun, medyo di maganda yung panahon mga idol, dahil sa umaambon nga mga idol, umaambon, no? At ewan ko lang dun sa mga parting south. Malamang siguro mga idol na baka ulan dun mga idol, no? At sana lang mga idol tumagos yung mga warrior natin mga idol, yung mga baratang warrior natin mga idol, no? Pero sa tingin ko mga idol nakamekas na yung mga idol. Alright, so magaling si Insan. Yun na nga na, so sobrang nagaling ibon natin Insan. Alright, so yun na nga na, yan from San Pedro, Laguna mga idol, no? Mag-speed siya ng mga 1-4 mga idol sa oras na 8:13. So yun na nga, no? Time check tayo, 8:08 na nga mga idol, no? Yun nga mga idol, no? Sa 1-3 naman is 8:18. Yun na nga, no? Sa 1-2 is 8:23. Alright. So sa 1-1 naman mga idol is 8:30. Yun na nga mga idol, no? At malapit na sa mga speed na 1-1 na mga idol, no? Yun na naman mga datingan ng ibon natin mga idol, no? Yun na datingan ng ibon natin. So sa 1,000 naman is 8:35. At sa 900 is 8:46. 800 is 8:58. Sino nga mga idol na sa 700 naman is 9:13. So yun na nga, no? At yan, sana lang talaga mga idol na sa apat na warrior natin mga idol, no? So makikisig na Sparta natin mga idol, no? Small back terrible mga idol, pero sure ball. Sure ball yung ano. Ang angas, you know? Yun na, ito na mga idol na sa mega shoutout dyan sa lahat ng mga kalabatids. Alright na, FTPC, MPC, mega shoutout. Mega shoutout sa lahat ng mga magusto pa shoutout dyan. Comment down below syempre, no? Sa next video mga idol, mekas natin yan. Alright mga idol, at syempre na mega shoutout tayo mga idol, at mega shoutout kay Aaron Justin, you know? Aaron Justin, alright, mega shoutout idol natin yan. Maraming salamat idol na sa maraming salamat idol na sa pag-support sa Muntikon channel. Yun ang ano, mega shoutout sa idol, no? Yun ang ano, at syempre kay Albert David, yun, si Albert David, no? Solid dating supporters to mga idol, no? So hindi man nagkano to, pero nandiyan lagi to mga idol. Nanonood to mga idol sa mga views na, sa mga natin na, sa mga bawat video natin. Mega shoutout sa idol, no? Excuse me po. Alright, sino nga na, Boyet Duran. Yun nga, mega shoutout idol, no? Good luck sa ibon natin mga idol, no? Yun na, Boyet Duran is from ano, US. Sa US siya mga idol, no? So yun nga, no? Na nakipagbakbakan yung ibon niya ngayon mga idol, no? At yun, na-handle ng commander niya. Mega shoutout sa inyo mag-asawa idol, no?
Ayan, mega shoutout sa inyong dalawa. At kay Mark Tonga Angelo, mega shoutout. Yan, mega shoutout sa kay Mark Tonga Angelo. Yan, solid dating supporters to. At kay Rosaldo Asuncion, yan, mega shoutout, idol. Yun ang ano, at Jason Lino, mega shoutout sa idol, no? At syempre kay Red Check Love TV, yun, mega shoutout, idol. At yun ang ano, na-appreciate ko talaga mga idol, na-appreciate ko yung ano, mga pag-support niya sa Muntikong channel, no? Yun ang ano, sobrang saya ko mga idol, no? Sobrang saya ko kasi nandyan pa rin kayo mga idol, no? At yung patuloy na sumusupport sa Muntikong channel. Grabe, sobrang laking ibon na ito. Yung white na yun mga idol, no? Sobrang laking ibon, no? Ano, parang manok na lumilipad. Yun ang mga idol, no? So again, once again, no? Maraming salamat sa inyong mga idol, no? Yun ang ano, nagbibigay tayo ng konting saya mga idol sa tuwing magpapalipad tayo ng ibon, sa tuwing magkakarga tayo mga idol, no? At yun, mekos na natin ito mga idol. So konting oras na lang mga idol at darating yung mga warrior natin, no? Yun nga ano, at yun, na-appreciate ko yung pag-support niyo sa Muntikong channel mga idol. Yun nga, at yun, let's abangan time mga idol, no? Let's abangan time, so time check tayo mga idol, 8:11. So yun nga ano, at medyo may ano pa, medyo mababa pang oras na sa ano tayo mag-abang mga idol, sa mga 8:30 ganun, mga 8:30 dahil sa yun nga, no? Yun yung speed na 1-1 mga idol. At yun na nga, that's abangan time. So ayun na nga mga idol, no? At ito, malamang mga idol, malapit yung mga warrior natin mga idol, no? So yun na nga mga idol, no? Dito sila manggagaling mga idol, sa tower na yun mga idol, no? Yan, north, south mga idol. Yan, dyan yung south mga idol, no? At dyan nga nanggagaling si Giant mga idol, kung yung nilalaban natin na north mga idol, no? So may sariling daanan si Giant dyan. So yun na nga mga idol, no? At ito na, tamang oras mga idol. At yan, malapit na sila mga idol, no? Yan na nga mga idol, no? At yan, nasa ano na, nasa ayan, time check tayo mga idol, no? 8:24 mga idol, 8:24 na mga idol, no? So yun na, lampas na 1-2 mga idol, no? Yun na, road to 1-1 na sila mga idol. So sana lang makadating yung ibon natin mga idol, no? Sana lang dumating yung mga warrior natin ngayon. At yun yung sinali natin sa pooling, no? Sana mabilis siya ngayon mga idol. Siya yung aasahan natin na maunang umuwi ngayon mga idol, no? So yun, at maraming nagpaparonda. So yun na nga mga idol, no? Ayun na nga Yun na nga mga idol, no? So time check tayo mga idol, no? 8:45 na mga idol, pero wala pa tayong ibon mga idol, no? Yun na nga, no? Smash mga idol, super hard race ngayon mga idol, at yung balita ko mga idol is ulan daw sa ano mga idol, parte ng Laguna, no? Ayun na nga, sana lang mga idol, may na ibon natin mga idol, no? So yun na nga, no? At training pa lang mga idol. So yun, nagdudunita tayo ng ibon, na maubusan tayo ng ibon na ito, no? Sa 5 warrior natin mga idol, ni isa wala pang dumarating. Yun na nga, no? Time check tayo, 8:46 mga idol, no? Ang expected natin mga idol na sa mga 1-1 mga idol, mga 8:30 ang dating sana, pero yun nga mga idol, no? 8:46 na, wala pa rin, no? So 900 yung speed mga idol, 900, so wala pa rin mga idol, no? Ayaw ko lang sa ibang mga kalapatids natin dito sa ano, sa FTPC, dito sa MPC, dito sa part ng ano mga idol, sa Angeles, kung may nagpauwi na dahil sa yun nga, super hard race mga idol, wala pang ibon, wala pang nagpaklak, no? Ayun na, napakasama ng panahon. Alright, so yung mga idol na medyo maliwanag din na konti, no? Konti lang, yan na. Yung ano, wala pang ibon ni isa. Paano na to? Maubusan tayo ng ibon. Yun na, training pa lang. So yun na, San Pedro, Laguna. Pero wala na tayong ibon. At yun na mga idol, isang masamang balita dahil sa may lakad ako ngayon at malamang puputulin ko tong video ko na to ngayon mga idol, at aalis na ako mga idol, no? Aalis ako ng mga 8:58. Yun na nga, dahil sa mayroon tayong lakad mga idol, no? Importante din itong lakad natin. So yung nakapuling natin, iklak niya na lang sarili niya. Alright, so konting oras ba? 8:47 mga idol. So abangan ulit tayo mga idol. Wala, mukhang magdudunit tayo na ito ngayon mga idol, no? Yun, no? 8:51 mga idol. So 8:51 na, wala pa rin. Yun na nga mga idol, no? At alas 9 na mga idol, no? So wala pa rin yung ibon natin mga idol. At yun na nga, iiwan na natin yung mga warrior natin mga idol, no? So dahil sumilakad tayo, at yun, check na lang natin umaya mga idol, no? Ayun, alas 9 insakto mga idol. So wala pa rin tayo mga warrior mga idol, no? Dahil sobrang sama ng panahon mga idol, no? Yun nga, dahil sa may lakad tayo, no? Sana mamaya mga idol, no? Kompleto yung mga warrior natin mga idol. Sana makawi pa rin sila mga idol, no?
So hindi na natin ika-clock yung nakapuling natin mga idol. Hanggang dito lang ito mga idol. So mamaya ulit. 2,000 years later. Kumusta mga kukoy? Ano nga mga idol, nakakarating lang natin mga idol. Ano, mula kayo na mga idol na. So dalawa lang nakawin sa atin mga idol, no? Yung blooper na yan, no? Yung dirty blooper na yan. Yan, tsaka yung ano, tsaka yung si Ngongo. So yung asawa ni Giant, tsaka yung ano, yung red check natin na isa din nakawin mga idol, no? So yan ang ano, apat pala yung warrior natin kagabi mga idol. So yun na nga. Kulang tayo ng dalawa, time check tayo mga idol. 12:41. Yun ang ano yung pinuling natin mga idol, kinlock natin mga idol, no? So nag-speed ng 1:310. Napakabilis mga idol, no? Sana all. Yun ang mga idol na. So pasensya na kayo mga idol, no? Yun na, dahil sa yun, may lakad din tayo mga idol, no? Ayan, hanap buhay, syempre. Kaya yun, para may pang-intay tayo sa derby. Yun na nga, sa dalawa nila mga idol warrior natin. Sa bagay napakaaga pa mga idol, no? At alam ko, uwi yun mga idol, no? Medyo naligaw nga lang dahil sa sama ng panahon. So yun nga mga idol, hanggang dito na itong video na ito mga idol. At syempre siya next loading station. Bye mga idol. Bye bye.